So, welcome pala mga sir sa ating sound session ngayon. Ngayon is pag-uusapan natin yung always dito sa channel is MCB na tinatawagin natin. Kung meron kasi nagtatanong kung palagi na paano palambutin yung tunog ng MCB. Para sa akin, nakadepende po yan sa piniplay natin na music. Kasi yung genre na karamihan na gumagamit ng MCB is or battle music yung ginagamit nila or yung tinatawag nilang hard kick. Yung tuning kasi ng kick na ginagamit sa battle is gumagamit siya ng above 100 Hz na frequency. So 100 to minsan nga may mga 250 plus pa yan yung tuning nila sa kick para maging maging sakit sa dibdib. Ayan yung ginagamit nila na kick. As for dito, yung ginagamit ko ngayon is po to ng genre niyo po to is tech house or minimal house yung medyo malambot yung kick niya, yung below 100 yung tuning niya, kaya medyo malambot siya or yung kung mapapansin niyo kanina ang grabe yung kalansing yung ugong ng yero or yung long span kasi po yan yung resonant frequency kasi ng yero or yung metals is bilang mga ganyan, mga mababa sa 100 Hz, kaya grabe yung kalas niya kung tatawagin natin. Mayaman natin yan dyan kasi yung lambot ng bass sa below 100s. Kaya iba yung tuning ng mga Pro PA is below 100 Hz po yan, lalo na kung nagpi-play sila ng mga ganyang klaseng music or yung mga yung release or yung wala masyadong transient. Doon kasi sa ginagamit ng Battle of the Sound is mabilis yung transient niya or yung attack ng kick. And then yung release naman which is yung parang yung gapang na yung bass niyan. Yung smoothness ng bass makikita natin sa release ng drums or yung kung ano man yung gamit nila na bassline. Kung gusto niyo man kung sigurado niyo talaga na palambutin yung bass ng MCB, pwede rin kayong gumamit ng EQ. Gaya nito sa settings to is hindi naman ito accurate example ng software bass. Ayan, hindi po ako nagbo-boost ng ang above 100 Hz kasi ito na yung frequency na matitigas dito lang ako na 60 and 100. Magandang frequency yan kasi. Ito rin sinabay ko na rin sa crossover yung niya. So sa game staging rin puro po yan zero lahat. Dito lang ako nagdagdag ng konti kasi parang nahina yung output ng fake Yamaha. Kaya and then ito yung papaganda rin sa bass natin yung Sonic Maximizer na nagpapaayos ito ng phase alignment na tinatawag para ito sa low contour and sa highs. So na-discuss ko na rin yan. So sa naman sa EQ, hindi ako masyadong nag-EQ dito na konting boost lang kung kasi kailangan ko palitawin yung bass niya, yung bass frequencies. Sa effects rin, gumamit rin ako ng reverb hall po yan. Lalo nang maganda yung mga effects kasi sa outdoor kung nag-outdoor ka. Ayan. Okay. So ayan, medyo malambot talaga yung yung tunog niya, hindi gaano katigas na gaya ng mga battle kick. May isa pa akong idadagdag. Kung gusto nyong palambutin ang MCB nyo, yung tunog niya, is pwede po kayong gumawa ng exhaust or port na para singawan ng speaker sa loob kasi sealed chamber yan yung totoong CB. Ginagamit nila yan for more punch, and yung tulak niya kasi mas maganda yung tulak ng cone. Yung downside lang kasi ng sealed na MCB is madali kong mapunik yung either yung spider niya or yung surround na tinatawag o yung kinakabitan ng cone. Kaya kasi malakas yung tulak ng yung excursion niya. Ngayon palaging niluluwa yung coil. Ayan yung disadvantage ng MCB kung sealed siya. Mabilis kang masiraan ng speaker o yung cone niya. Mag-disalign yung coil. Kaya kung may port siya or parang may exhaust is malambot na po yan yung bass niya kasi may singawan na siya na tinatawag natin. Na-discuss ko na rin yan sa isang video ko na yung difference ng sealed and
and may exhaust na ano na MCB. Mas malambot yung yung may exhaust na MCB kasi may singawan siya. Inulit ko. So ayan yung tuning ng ano ko. May dagdag pa pala akong kasi ginagamit ko is 4 na speaker. Hindi ko po na ano, hindi po ako na full volume sa power amp ko kung for example nag-load ako ng 4 na speakers, kasi maging 4 ohms na yan, and kasi marinig ko kung hanggang dito na ito, parang ano na nang distort na yung bass niya, or kasi mabigat na yung load niya kasi ano ko lang inaalalayan ko lang yung volume niya para sa kanyang headroom volume niya para hindi na distortion, kaya kasi madaling masira yung speakers natin kung distortion yung binibigay niya, kaya masyado maingay yung ano ko. Ayan yung binibigay ng ampli, hindi ko siya minamax volume lalo na kung 600 watts RMS na kasi to Ayan yung ano ko ng isang guide ko pa na kung alamin nyo yung ano nga yung headroom volume ng mga amplifiers nyo, kung saan point siya nagdi-distort yung tunog, lalo na kung kumakabit kayo ng multiple speakers. So ayan lang yung isa kong paalala. Buti naman tapos na yung ulan, hindi naman masyadong nabasa yung yung Kevlar. Hindi naman siya pala nabasa. So yan mga sir, yung short vlog ko ngayon sa ano, so sana nakatulong sa inyo to. And so thank you pala sa pagsubaybay. See you in the next video mga sir.